na-report po. So sa Murcia, Bagos City at La Carlota City. At sa muli, yung pyroclastic density current, ito po yung mapanganib na volcanic hazard, ay bumaba papunta po ng La Castellana, patay po sa ating observation. Ito naman po yung signal na record po ng ating mga stasyon. Makikita po natin yung tinatawag po nating waveform. Kung titingnan po natin itong ibang mga waveforms, may makikita po tayo parang sumipa, no, na isa pang signal. Ito po yung compression wave o yung shock wave na record po ng karamihan po ng ating stations. Ito pong nasa tatlong baba ay ito po yung infrasound record natin. At makikita po natin na meron po, na medyo nahuli po, no, o na-delay ang arrival po ng shock wave. Mas mabilis po, mas mabagal po mag-travel, no, yung shock wave kaysa doon